Alright mga Lods. So, meron tayo ngayon dito yung ito trouble o gagawin. Pontiac Wave 2007. So, kinis pa sana siya kaya lang na magasgasan na yung bumper. So, ayan guys. Papakita ko lang sa inyo. I gonna show you if what's wrong on this. This is a standard or manual transmission. Okay guys. So, actually, binigyan na lang sa akin to ng ating friend of mine. So, pero tingnan nyo kung gaano kakinis. Binigay na lang sa atin kasi nga napakamahal ng quotation sa kanya ng mekaniko para lang magawa to. So, binigay sa kanyang quotation is $3,900 Canadian dollars. So, ang bili niya lang dito is 1,500. So, nalaman niyang mekaniko tayo. So, binigay na lang. Sabi gawin ko na lang daw. Pero nakurso na daw ako dahil makinis pa. Yan. So, guys, anong problema nito? Bakit sumuko na siya? Bakit ibinigay na lang? Okay? So, pakita ko sa inyo guys kung anong problema nito, ha? Yan. Let me gonna show you. Let's start the engine. Okay. Okay mga paps. So, ayan. Start natin. Naka-on. Okay, standard siya mga paps. So, ayan. Start natin. Narinig nyo ba yan mga paps? So, pag inaapakan ko yung clutch, let's gonna show you again. So, you heard that? Ayan. The problem is release bearing on the clutch. So, it means mga paps, magbababa tayo ng transmission para palitan ang release bearing. But mostly dito sa part of North America, dahil napaka-cheap ng parts, mahal ang labor, so palitan na rin natin ng assembly pati clutch. So magagastos lang siguro tayo more than almost $300. And $300, mayroon na tayong sariling sasakyan, Honda Wave. So baba pa niya mga paps. So almost 121,000 kilometer lamang ang tinakbo 2007. Tingnan niyo naman yung load. Yan. So ayan, cover ng ilalim yan, tinanggal na natin. Pero maganda pa naman yung loob, oh. Talagang yan. Ayan mga paps. So apakan ulit natin yung clutch. So talagang maingay, ah. So, tingnan natin yung makina nito. Ay, maganda pa siya mga idol, para sa bigay lang. Yan, gagawin lang natin. So, buksan natin yung makina. Yan mga idol. So, yan mga idol, oh. Makina yan, 16 valves lang, 1.6. So, hindi lang naalagaan ng may-ari. Kaya madumi, pero puting linis lang yan. So napakatipid niya sa gas sa ganitong napakamahal na ng gas ngayon. Talagang kailangan na natin ng diskarte. So ayan, ganda pa naman ng tuning ng makina, oh. So tatanggalin lang natin itong parts na to, kasi yung transmission niya dito sa ilalim. So matrabaho, pero kailangan natin palitan para sa pang-araw-araw natin gagamitin. Okay? Ayan mga idol. So, tayo nyo naman kung gaano kakinis yan. Yung scratch na yan, pagpasok lang yan dito, inatrasan ko nitong ating Town and Country para lang maitulak rito papasok sa garahe ko. Pero makinis pa siya. 1 click lang rin sa start. So mga paps, so ayan. So yan ang ating next project, Honda Wave. Yan mga paps. So dito sa North America, pag mekaniko ka, madiskarte ka. Yan, magkakaroon ka ng sariling sasakyan na hindi mo binibili pero kailangan mong paghirapan.
Pero di na masama yan. Para sa ganyang ka sariwa. Ito, bapping lang to. Mawawala yung gas-gas na yan. Okay, mga paps. So, abangan nyo ang next project yung to. Paano ko ibaba. Okay? We hope you enjoy my video. And thank you so much.